Maganda po, no? Oo, maganda. Masarap pakinggan. May rhythm. Rhythm? Ano po yun? Yung rhythm, yun yung maayos na pagsasama-sama ng iba't ibang tunog. Yun ang rhythm. Ah, Alam nyo ba na may ebidensya na nagpapatunay na ang musika ay nakakaapekto sa paglago ng mga halaman? Ayon sa ulat ng ilang magsasaka sa Estados Unidos, ay dumami ang naani nilang mais at trigo nang tinugtugan nila ito ng violin. Ayon sa pag-aaral ng ilang scientists, kapag tinutugtugan ng malumanay na musika ang mga halaman, ay mas bumubuka ang mga stomata ng dahon para makapasok ang mas maraming carbon dioxide at makakalikha ng mas maraming pagkain. Sige ha, tutugtugan ko na yung aking mga halaman. Teka muna, sandali. Tigil muna, Ele. Halika muna dito. ganun. Oo, tama na. Kanina, ang ganda-ganda ng tunog. Ganon? Oo nga po eh. Paano kasi kanina may rhythm yung tinutugtog ng P3K? Ngayon ba meron pa? Ibig sabihin, kung walang rhythm, ingay ang kalalabasan. Correct! Kaya pala masakit sa tenga yung tinutugtog namin eh. Oo nga, hayaan na lang natin. Sige na, likpitin na natin. Ibaba mo na yan, ha? Sakit sa tenga. Sakit. Ano? Kanina tumataas na oh. Ang taas-taas hanggang dito no. Kuya Arnold, pakiulit nga. Masyadong malakas, nakakabingi. Ay, Sobrang taas ba? opo. Matinis kasi. Prof, ingay din po ba yun? Teka muna, ano ba sa palagay nyo? Opo, dahil masakit sa tenga. Di masarap pakinggan. Ayun, gusto nyo pa bang marinig yung matinis na tunog? Ay, wag na po. Wag na po. Ayaw na po, ayaw na po. Ayaw na. Wag na po.